At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pangalawang kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Limos, dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Mahirap lang ang buhay nila Erica at laging nagkakasakit ang kanyang ina. Kaya siya ang lumalabas lagi na nagpapalimos. Subalit, sagaban sa kanila si Doña Biladya dahil galit siya sa mga nababalimos. Lalo na kapag pumapasok sila sa food chain niya. Pinapalabas at pinapahuli sila sa pulis. Subalit, mabait na bahad ang anak nilang binata na si Renzo. Maawain sa mga nababalibos. Binibigyan sila ng pera at kung ano-ano. Kaya minsan, nabigyan din niya si Erica at yun ang pinambili ng kamot ng ida. At madaling lumakas ang matanda. At isang araw, sinabi kay Erica, ipaayos niya ang sahig ng bahay at siya naglalabas na babalibos. Nagmakakita ng kumakain sa loob ng food chain ay nakaramdam siya ng gutom at nagmakita niya. Iniwadan na naman kumain ang tira nila ay agad nitong kinuha. Subalit, nakita siya ng donya at pinahabol siya sa gwardiya. Dito ako magtatago. Hindi na nila ako makikita dito. Gwardiya! Nakita mo ba? Magnanakaw na yan? Hindi, sinuran! Nakalabid ba yata? Halapin mo siya! Hindi nila ako makikita dito. Kahit magpunta, halapin mo! Oh, Diyos ko! Gwardiya, ayun siya! Bilisan mo! Nakita nila ako! Hindi! Hindi! Tatakbo na ako! Bilisan ko! Gwardiya! Tumatakbo siya! Balihin mo! Magnanakaw na yan! Balihin mo! Hindi ko mabaril! Anak! Napaka-nervyoso mo naman! Akin na kayong baril! At ako ang babaril sa kanya! Akin! Huwag, senyora! Ay! Hindi ako natamaan. Marami na nagsisitakbuhan. Para hindi ako mahabol! Salamat naman at tinulungan mo ako sa pag-ayos ng sahig namin, Berto. Kaya lang, baka hinahanap ka na ng inay mo at pagagalitan ka kapag nalaman niyang nandito ka. Ah, umalis kasi ang inay. May kasalan sa kabilang baryo at kasama siyang naghanda ng mga ipapakain. Kaya bukas pa yun uuwi. Ganun ba? Bakit kaya parang galit sa akin ang inay mo? Bakit? Parang ayaw nilang magkausap tayo. Nasabi kasi sa akin eh, kung mag-aasawa raw ko, eh yung mas nakakangatang pamumuhay sa amin. Eh, hindi raw sa katulad ninyong namamalimos lang mang kinabubuhay. Ha? Ganun ba? Oo, Erica. Ah, pasensya ka na kung nasaktan ka mo sa sinabi ko. Pero, ayaw kong magsinungaling kasi mahal kita eh. Kaya, sinasabi ko sa'yo ang totoo. Balang araw, ay angat din ang pamumuhay namin ni inay. Alam ko na pinapakinggan ng Diyos ang aking panalangin. Sana nga, pakinggan ng Diyos ang panalangin mo, Erica. Para
hindi na ako pagbawalan ni Inay na makipagkita sa'yo. Yan ang pangit sa mga tao kuminsan. Ang gusto nila, yung ginhawa palagi. Ayaw nilang magpapawis para kumita. Yung iba, nasanay sa maginhawang pamumuhay. Kaya nakakaramdam lang sila ng gutom, gagaw na sila ng masama. Totoo yan, Erica. Pero, alam mo kahit anong gawin ni Inay na pagbabawal sa akin na makipagkita sa'yo, hindi niya ako mapipigilan. Dahil... Dahil? Ano, Berto? Dahil... Erica! Anak! Erica! Ang Inay, bakit kayo nagmamadaling umuwi? Ano kayang nangyari? Ay, Inay! Anong nangyari sa inyo? Bakit ganyan ang itsura ninyong umuwi? Anak, binaril ako ni Doña Milagya. Buti na lang at hindi ako natamaan. Ano? Binaril kayo? Naku, sumusobra na yata sila, Inay. Kailangan na tayong pumalag sa mga ginagawa nila sa atin. Hindi na ako papayag na lait-laitin nila tayo porkit mahirap lang tayo. Sumusobra na sila, Inay. Sumusobra na sila. Nakilala mo ba yung magnanakaw na pumasok sa restaurant, Milagya? Oo, nakilala ko siya. Natatandaan ko. Isa rin siyang namamalimos. Mga buwis ito, mga namamalimos na yan. Mga magnanakaw na rin pala sila. Sayang, hindi ko siya tinamaan. Kalawagin na ang baril ng gwardiya. Kailangan makausap ko ang agency nila para palitan ang baril ng gwardiya na yon. Hindi nakakataba ng target. Kailangan mapahuli silang lahat sa pulis para makilala mo kung sino siya at ipakulong mo siya. Talagang ganyan ang gagawin ko, Gustavo. Kailangan mawala na ang mga namamalimos na yon dito sa ating bayan. Iniisturbo nila ang mga customer. Kailangan na talaga mawala ang mga namamalimos na yan. Bakit hindi sila magtrabaho? Gustong-gusto nila ang magpalimos. Ayaw nilang magbalat ng buto. Mama, Papa, bakit ba pinag-iingitan nyo laging mga namamalimos? Maawa naman kayo sa kanila. Anong maawa na sinasabi mo, iho? Bakit hindi sila maghanap ng trabaho? Bakit, Papa? May maibibigay ba kayong trabaho sa kanila? Ha? Mama? Papa? Renzo! Melania, malalim na ang gabi. Andito ka pa sa terasa. Hindi ako makatulog, Gustavo. Bakit? Ano naman ba yung iniisip mo? May nakita ka na naman ba pwedeng pagtayuan ng isa na namang branch ng ating food chain? Hindi. Iniisip ko lang yung sinabi ni Renzo. Tungkol sa mga napamalimos. Naku, yan din pala ang iniisip mo. Pareho pala tayo. Bakit parang ipinagtatanggol niya ang mga napamalimos? Nainis ako, Gustavo. Sobra. Ikaw lang ba ang naiinis? Naku, kailangang mapalayo ang mga namamalimos dito sa atin.
dahil pati ang utak ng anak natin na apektuhan na. Baka mamaya yan eh, hindi natin alam. Nang kinikita ng branch ng Foliante na pinamamalhaan niya eh, ibibigay niya sa mga buwisit na namamalimus na yon. Kailangan magawan natin ang paraan para makasama niyang mamahala doon si Trixia. Ginawa ko ng lahat ng paraan, Milanya, pero talagang ayaw ni Renzo na makasama si Trixia. Kailangan gumawa tayo ng paraan, Gustavo. Dahil ayaw kong mahulog ang loob ng ating anak sa mga buwisit na namamalimos na yon. Nabuhunan ako ng malaki para sa atin, hindi para sa mga pulubi na yon. Kaya kapag makikita ko ang matandang pulubi na nakita kong nagnakaw ng pagkain sa mesa, ipapahuli ko yon sa pulis at kakasuan para madala na sila na mamalimos dito sa ating bayan. Talagang kakunti na ang nabibigay sa amin ng limos. Sana may alok naman sa amin ng trabaho para hindi na kami mamalimos. Ikaw na magkatulog namin. Kung may dala lang sana kong pagkain, ibibigay ko sa matandang yun. Kawawa naman. Wala pang nagbigay sa kanya. Si Sir Renzo yung dumating. Sana magbigay siya. May umistak na lugar nun. Kayong lahat na namamalimos, may dala akong pagkain. Kumain kayo. Maraming salamat, Mr. Renzo! Ang gwapo niya talaga at ang bait pa. Di tulad ng mga magulang niya na ang sama-sama ng ugali. Oh, ikaw. Halika, may sasabihin ako sa'yo. Ha? Ako ba, sir, ang tinatawag mo? Oh, ikaw nga. Halika at may pag-uusapan tayo. Sige na. Halika na. Opo, sir. Bakit sinabi ni Sir Renzo kay Rika? Bakit siya kinausap? Mga kasama! Nandiyan na si Rika! Ay nako! Ang bait-bait talaga niya. Sabi sa akin, bibigyan daw tayo ng pagkakakitaan. Magtatrabaho tayo. Pero magaan lang. Pasensya doon tayo! Ayos! Magkakaroon na rin tayo ng maraming na trabaho. Di na nila tayo lalaitin. Oo! Kaya bukas, magsuot kayo ng pangtrabaho dahil may gagawin tayo. Ano gagawin natin, Erika? Maglilinis daw tayo sa paligid ng bayan. Lalong-lalo na sa lugar na malapit sa food chain na pinamamahalaan niya. Sige, pay kami dyan, Erika! Magkaroon tayo ng trabaho! Okay! Ano ka mo? Pinagtatrabaho kayo ng anak ni Doña Melania? Oo, Berto. Ang bait niya talaga at ang gwapo-gwapo niya. Napapansin ko,
Siya lagi ang kinikwento mo sa akin eh. Wala na bang iba, Erica? Ha? Berto? Sige, Erica. Magpapaalam muna ako. Baka hinahanap na ako ng inay eh. Ha? Berto! Sandali lang! Berto! Ay, hindi na niya ako nilingon. Nasasaktan pala dahil lagi kong kinukwento si Sir Renzo. Oh, eto, magmerienda muna kayong dalawa habang nagkukwentuhan. Ay, inay, umalis na po si Berto. Aba, bakit umalis na? Sinabi ko sa kanya na hintay niya itong inihanda kong merienda. Hindi ko sinasadyang saktan ang damdamin mo, Berto. Pero talagang kakaiba ang nararamdaman ko para kay Sir Renzo. Erica, may sinasabi ka ba? Ha? Wala po, inay. Wala. Ikaw pala, Trixia. Anong kailangan mo? Gusto sana kitang yayain. Sana naman eh, pagbigyan mo ako. Kinalulungkot ko, Trixia. Marami kasi akong ginagawa ngayon. Tutulungan na lang kita para matapos mo. Pasensya ka na. Talagang wala akong oras. Sa ibang pagkakataon na lang. Sandali lang, Renzo. Oo, huwag kang yumakap sa akin, Trixia. Baka may makakita sa atin. Bitawan mo ako. Hindi kita bibitawan hanggat hindi ka papayag na... Aray ko. Diyan ka na. Aray. Storbo. Ngayon ko lang naranasan ang itulak ko ng isang lalaki. Humanda ka rin sa... Hindi kita makuha sa santong suyuan, kaya kukunin kita sa santong akitan. Tapos din natin ang paglilinis. Oo, hintayin natin si Sir Renzo. Baka bibigyan na tayo ng sweldo natin. Ano, tapos na ba kayong naglinis sa kapaligiran? Ay, opa, Sir Renzo, tapos na po kami. May ipapagawa kayo sa amin? Wala na, basta tuloy-tuloy lang gagawin ninyong paglilinis, ha? Ay, opa, Sir, maraming salamat po. Ang bet niya talaga. Naku, ang gwapo niya talaga. Sana magiging mayaman din ako para ligkawan niya ako. Oh, ikaw, Erica. Bakit parang tulala ka dyan? May problema ka ba? Ha? Wala po, Sir Renzo. Wala po. Buti pa. Sa'yo ko na lang ibibigay ang sweldo ninyo. Bahala ka nang maghati-hati sa kandila. Ha? Opo, Sir. Sige. Ako na lang ang bahala. Oh, ito ang pera. Sa'yo ko na lang ibibigay. Salamat po, Sir. Ang gwapo niya talaga. Lalo na kapag malapitan. Sige, halis na ako. Bye! Oo, mga kasama. Doon tayo sa waiting shed. At paghati-hati na natin itong binigay niya Sir Renzo na sweldo natin. Halika kayo! Halika na kayo! Dalian niyo! Sino kayang naglagay ng malalaking kahoy dito sa daan? Makababa nga at itatabi ko para makadaan ako. Bigat ng mga kahoy ito ah. Sana may makakadaan dito para may kasama akong magtabi ng malalaking kahoy na to. Kamusta ka na, Boss Renzo? Sino ka? Sino ka? Thank you.
Sino kaya ang taong biglang nagpakita kay Rinso? Magiliw naming tagapakinig. Abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Limos, dito sa ating dulang. Mga kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Mayra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert Di Guzman, June Cabato, Eva Alcoreza. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert Di Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.